guys! Welcome back to my channel. Ito na naman ang inyong kaplant at kakuki na si Kalis with an amazing idea to do with your green babies. May mga plants and vines ba kayo na sobrang haba na? O sumubra na ang pagtubo? Or if you want to grow plants upward for a nice vertical appearance? Well, this video is for you. Kaya samahan nyo ako at meron akong isi-share sa inyo. Ang mga trellis na ito ay nabili ko sa isang online shopping website. You can also find trellis in any garden centers o di kaya ay gagawa kayo ng mga DIY dyan. Ito guys ay napakadaling gawin. It's very easy to use with an aid of a tire wire. Let's go guys and get busy. Ayan, puputol lang kayo ng mga tire wire na katamtaman lang ang haba. Dito guys, gumamit na ako ng pliers kasi yung tie wire ko na yung cutter niya ay nasira. Kaya ayun, pliers na lang ang ginamit ko. So ayan mga ka-plants, mag-cutting lang kayo ng mga ilang piraso. Estimate nyo na lang kung ilang piraso ang kailanganin. Ayan mga ka-plants, it's all done. At the moment, some leaves are facing all over the place, but after a few days, it will face in one direction towards the source of the light. Kaya after a few weeks, I will make an update how they all adjusted to their new formation. Maraming salamat guys sa panunood at sana ay may natutunan naman kayo. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe naman at hit the bell button to get updates of my channel. Bye everyone! Mwah!